Tataka English ay pa-share tayo ni Sky. Hi! Wow, si Sky, oh. Bye-bye na, bye-bye na, bye-bye. See you later. Ano yan? Dump truck. Blue dump truck. Dito na tayo ka English. Tapos ito yung Dito. building yung paglalaroan ni Sky. Naisipan po namin na ipasyal si Sky. Ayaw. Go inside. Dapat sinilas tayo. Teka English mga kapay lang, mababayan pa lang isuna. Chúng mình sẽ cùng tìm hiểu về một hoạt động cải thiện dinh dưỡng từ Ajinomoto. Let's go. Let's go. Chúng ta đang có mặt ở trường tiểu học Trưng Trắc. Đây là nơi đầu tiên Ajinomoto thực hiện dự án khoa học đường. Yay! Are you happy? Huh? Okay.
Ano yan? Patay ka English ba din na maka... Yes! Doon ka magbabay oh. Bye-bye ako kuya. Bye-bye. Thank you sir. Bye-bye kuya. Dahil pasay. Sinilas ka na. Oh. Slipper sa kabila. Wow, kan? Bakit di siya sa isang kamot? Yay! Uwi na po tayo. Uwi na po tayo. Uwi na po si Sky. Ah, dyan tayo, matakot yan. Diyan po, kagagapo milang yung building dyan nga nag-aayaman na ni Sky tata, roray milang iba kita kahit nakanago kayo, kahit dati tag 5 kanay nahiligata kahit doon dati nalakang ako kayo kahit tag 5 lang aja pag pilpilyan mo ata ginatang mo? Yeah, ukay-ukay. Tag 5. Yan, nya ti sumaron na to yung papanan Giten, tapos si nanay ha. Ha? Last na lang to no. Si? Kay nanay. Nanay. Bibi. Oo, doon na ako ikot na kay kanya. Sky, okay ka lang? Ha? Okay ka lang? Pagatang ni nanay di ko ah. Kabilang di kami. 2 box. Nakatawar pa ka. 760 lang ako. 760. 780 ko ma. Oh, saan ka magkuhan? Dito sa harapan. Suot na. Suot na. Take your shades. Wear your shades because nasa dyan siya nakaupo. Good boy man yan sa Sky Oy. Big boy na siya oh.
nakaupo na lang siya mag-isa. Ayan guys, dito kami ni Sky dalawa. Pauwi na kami, nakabili na kami ng lahat namin na bilihin. Wow! Good boy! Puso ng saging. Magkano boss? Tag-10. Tag-10 lang. Naglaka, tag 10 pesos lang. Tag-10 lang nga dyan. Puso ng saging. Gumatang busing tikwa, bali. Bali talo, talaan tayo. Ano lakalaan? Bali talo na isa. Ito ate, balita tatlo. Apat? Tatlo. Ano gagawin mo dito, Koy? Torta? Kahit ano lang. 30. Tatlong piraso, 30 pesos. 30 lang. Thank you. Thank you. Oh, antok na si Sky. Antok pa na kay? Guys, tulog yung ating tulog si Sky. Pinapunan ko lang siya. Dito pa po tayo sa Takoro. Pauwi na kami. Pero nawakan ko siya kasi parang matakot. Timeless. Ayan lang. Tulog ang aming kasama. Tulog ka dong. Turog. Tulog na talaga. Awanan, naturgan. Gising. Kuchi. Kuti. Dito tayo na abang nakasangkot tayo. Ni Nana, yung paghatang na ni Nana ati ko. Ati box. Tapos gimatang kami ti box. Ikaw magkuha, bes. Ikaw magkuha. Ay, Sky. Hindi mo kabalo ba? Be? Oo ah. Hindi daw siya kabalo. Ang ulo niya ang importante. Gimatang kami ti box na ni Nana. Yata beauty niya ni Ina nga baka it na upat. Hindi ti nagatang ni Penga tagjis nga puso ti saging sa bungana ti Ilocano apo. Tapos da masawa sa akong bagas. Sa kanin. Okay ni Bakit kinatipid. Bakit? Tilangan na po ti malpas ti video tayo. Pa-share mi kami ni Sky ta kahit may mga makapashare ti pang ubing nga. Nya tawag na aja Bakit? Ay Bakit? Aja pagayaman nga playing children kasi na. Bot isa. Playground iti mga ubing. Yang gang iti lang na po. Salamat ka na po Diyos. Bye-bye. Yan ang kwarta niya.